Ayan, ako'y paparating na. Aray! Ayan o, mayroong hagdan-hagdang palayan dito. So itong falls na to, marami na rin ang nakapag-recognize. Mga different towns like yung mga nearby towns nung aming town rin. So, asan ba? Saan ba ako dadaan? Hindi ko na alam. Ayan. So medyo mahina na nga yung tubig at this moment. Ayan. Pero kung malakas talaga yung tubig or talagang tag-ulan, ang ganda, as in super. Ang ganda ng lagaslas ng tubig. Oo. So ito siya ngayon, oh, konti na lang yung tubig. Hindi na kasi masyadong tag-ulan. But hopefully soon, kasi may mga plano sila dito na ano, parang kumbaga magbibigay sila ng budget dito para lagyan dito ng simento. Sisementohin na tong part na to para magkaroon dito ng parang lagoon or parang pool, mini pool. So in case na tag-ulan na naman, maganda na siya, meron siyang malalim na part. Ito na siya ngayon kasi wala siya masyadong tubig. Ayan o. So medyo dry na. So yung season na magandang puntahan to is from July. I think July until November. Ang perfect month of the year na pwedeng bisitahin siya. Kasi may experience mo talaga kung gaano kalakas ng tubig tsaka yung lagaslas niya. Ang sarap pakinggan sa tenga. For sure mag-enjoy din kayo. But at this time, hindi ko naman dinidiscourage, no? So punta pa rin kayo dito sa ano, sa cup na yan. Kasi aside from the waterfalls, meron namang igmatongtong. Ayan. So yung highest point ng ano, ng barangay, ay highest point ng Lawaan. Ayan. So one of this day, pupunta kami ulit ng igmatongtong kasi parang mahigit isang taon or more than a year na kaming hindi nakabalik doon. So try namin puntahan ulit. Very, very soon. Ayan. So yun na yung ano namin, yung short visit sa waterfall ng Barangay Katmangan. Kami naman ay patutungo na talaga sa aming ano. Ha? Go! Ayan guys. So bababa ako dito, oh. So medyo madulas ang daan. So I need to be very careful. Otherwise masira ang aking beauty. Kasi medyo madulas. Ito pala yung baryo. Ay, buriba o baryo? I'm confused. Ito po yung ginagawang banig. So, kung masipag ka or meron kang talent sa paggawa ng banig, maganda siya. Or mainam siyang gawing negosyo. Or konting pagkakakitaan. Ayun. Maganda sa lang magpa-picture dito sa stone. Tabi-tabi po, makikiraan lang po ako. Tabi-tabi lang po. Ayun, ang ganda ng ilog. Minsan yung mga tao pala dito, ano, nanghuhuli sila ng ano. Hindi ko anong tawag dun sa... Yung tawag dito sa aming kagang. Pero ano din siya, isang variety rin siya ng crab. Pero ibang klase siya pa. I'm not really sure kung ano ba tawag talaga i-correct term ng kagang na yun.
Ayan, akyat na kami sa ano, sa aming pakay talaga. Ayun, may magandang ano dito. Wild plants. Tawag sa amin lang puyang. Ayan. Guys. Ang hirap maglakad, guys, kasi medyo maliit yung pilapil. Nakakatakot maglakad. Baka anytime ma-fall ako. Ma-fall in love. Charot. Pupunta kami sa ano. Sasabi nilang may kawa. May kawa-kawang maliit dito. Check namin kung maganda siya. Ayan! Andito na kami. Nakakapagod tsaka sobrang init. Ayoko nga. Wala namin ginawan marigos. Ayan. So medyo mahirap ang daan. Medyo matarik. Tsaka medyo maraming makahiya. Hiyang-hiya naman ako, no? Hello, right? Dami natin din dito. Ayan. Diba, nakabariro. Ayan, sandito na kami. Tabi-tabi po. Aray. Ayan. Ayan, dito na kami. Oh, si Mamang nag-post na. Aray, aray. Ayan. Wait lang. So, ito pala, guys. Ito yung ano. Ito yung parang maliit lang na pool. Dito sa barangay Cap na yan. Medyo malinis naman yung tubig kasi nga lang kailangan lang linisin kasi may mga nalalaglag na mga ano, dahon ng bunga tsaka dahon ng ano, baryo. So ayan yung ano natin, oh, volunteer. Siya na yung naglilinis. Maganda siya, maliit lang naman pero yung tubig ang lamig-lamig tapos ang linis. Ayan, oh, so refreshing. Maganda. So one of these days, pupunta kami dito para maligo or pwede kami mag-overnight. Overnight stay kami dito. Kasi dito kami magluluto ng food very very soon. So nililinis lang niya kasi magkaroon kami ng pictorial. Magpipicture taking kami. Ang ganda, promise. Maliit lang siya, oh. Tsaka yung ano ba, kahit maliit lang siya, basta yung ma-appreciate mo pa rin yung beauty. Kung lover nature ka. Ay! Ayan. May nalalaglag ng mga bunga ng mga ano. Baryo. Ayan. Dapat tawanan ito, eh. Kibigat-gaya mo. Makibigat-gaya. Maganda dito. Pag malinis, pag nilinis lang yung kapaligiran, ang ganda niya as in, super nature. Correct. So, try nyo pumunta dito sa mga ibang ano dyan, mga nearby town. But before kayo pumunta dito, kailangan muna ano, makipag-communicate kayo sa barangay officials. Ng barangay cap na yan kasi baka mamaya hindi pa pwede. Dahil nga naka-quarantine tayo or nasa ano pa tayo. Nasa pandemic pa. Pero maganda siya, maliit lang naman, oh, pero malalim din naman, tsaka yung tubig, ang lamig. Oo, ayan. So ayan, guys, to all my friends and to all the people na makapag-watch ng video ko sa YouTube or sa my Facebook page ko. Puntahan nyo to minsan. Okay, so this place is located in Barangay Cap na yan, Barangay Small or Barangay Maliit. Cap na yan here in Lawaan Antique. So for all those interested sa mga adventurer dyan, okay, so mag-message lang kayo sa akin if you are going to visit Cap na yan very very soon, okay? Alright, see you soon.
Ayan guys, oh, ang ganda ng area. Ang ganda ng play. Tingnan nyo. May mga hagdan-hagdan palayan pa. Ito na yung highest point ng Barangay Cap na yan. Ayan. Ang ganda ng view. Tingnan mo naman. Tingnan mo yung ano, oh, dagat. Ayan. So dito kami magkakandak ng ano, ng meeting sa small barangay na to. Wow, see? Ayan guys, look at the view. Ang ganda, di ba? Super green. Ayun, abot na dito yung dagat. Ayan guys, so while my friend is having a meeting, so ako naman nagvi-video. Look at the surroundings. We're surrounded of the mountains. Ayan. Ang ganda. So as you can see, there's a lot of tiny rice terraces. Ayan. Ang ganda tingnan at ganda pagmasdan pag meron siyang tanim. Perfect na perfect. So katatapos lang ng meeting ng friendship ko, sumaglit lang kami dito saglit sa taas para mag-harvest ng sitaw. Para may dadalhin daw kami sa patag. Wala, sana ako nawala na ako. Yes! Sundan ko lang sila. Hinihingal ako. Mag-harvest kami ng sitaw dito. Sa tanim ng aking classmate. Meron silang tanim dito. Ayan. So, pababa na kami ng bundok. So, pa-uwi na kami. So, aray ko. Kung mahirap din yung paakyat, medyo mahirap din yung pababa kasi yung tuhod mo, pag hindi na matibay yung tuhod mo, naku. Yung sa manenay, oh. So, may dala-dala ng plastic. Kamote. Kaasyos. So, yan yung kagandahan sa mga tao dito sa medyo upland area kasi napaka generous nila. So mapagbigay sila kung ano yung mga harvest nila dito. Bibigyan ka talaga nila pag uwi mo. Ayan. So nakakangalay siya guys. Sobrang nakakangalay sa tuhod. Diba imagine mo bumababa ka ng padausdos. Paglalakad. Ang sakit sa tuhod. My God. Pababawi ka naman sa view. Ang ganda ng view. Kasi ang ganda ko, di ba? Char. Ang ganda ng view. So, sa wakas, nandito na kami. Nakarating na kami sa barangay namin. Ayan. So, isang oras kami naglakad pababa galing sa bundok. At last, nandito na kami. Hello. Okay, bye.